Hi guys, welcome my YouTube channel, Binuts TV. Ngayon guys, sa sobrang pagbabike ko, dinala ko dito bandang, at ito guys, malapit na sa Bulacan. Ayan. Ayan Tingnan mo yung mga puno guys, ayan Ayan. Na sobrang sa Kapadyak, ang dami ko na napuntahan. Ayan, papakita ko lang rito sa inyo ang mga lugar. Ayan, madilim ako. Ayan guys, sa likod ko guys, magandang puno. Ayan. Tapos doon sa loob, baka hindi tayo pwede pumasok doon. Ayun, may duyan doon, oh. Ayan, oh. Nasa probinsya na ako, guys, ng Bulacan. Ayan. Bakit kasi tumpa ako kung saan ako dinadala? Ayan. Dahil nga siguro sa masarap magpadyak. Masarap magpadyak sa kabike. Ayan, oh. Tingnan mo ng loob, guys. Oh, ayan, oh. Probinsya. Pero nasa tabi ako ng kalsada. Ayan, oh. Ayan siya. Oh. Yan guys, babalik ako mamaya. Tara, padyak ka tayo. Let's go. Ayun na nga guys, ayan, nabulol ako. Nandito ako sa may Bahay Pare. Ayan, entrance ng Bahay Pare, MB2 subdivision, Bahay Pare, Mikawayan, Bulacan. Ayan, ayan siya guys. Ayan. Ayan guys, pupunta pa tayo dun sa bandang dulo. Tara, samahan nyo guys. Madilim lagi ako. Ayan o. Guys, may papakita ko sa inyo guys, napakagandang lugar dito. Ayan oh, bakanting lote pa. Ayan, may mga bundok-bundok pa ron. Ayan, napakaganda guys. Ayan, kaya guys, iikot natin. Iikot ko kayo dito sa may parting Bulacan, sa may Bahay pa. Ayun, may kalabaw po guys. Ayun, may kalabaw po. Ayun, kaya lang malayo. Hi guys. Ayan oh. Guys, nandito na ako sa may Bahay Pare. Ayan. Ito guys, so itong lugar na to, ayan, ang kahabaan ito. Ayan, paahon to. Ayan o, mataas. Yung may kulay puti na to, sa likod ko ito yung Bahay Pare. Hindi ko alam kung bakit tinawag to Bahay Pare. Kasi alam nyo ba guys, nung araw, pag dumadaan ako rito, pag pupunta ako ng Mikawayan, Bulacan, ano pa ito, yung damuhan, halos rough road po ito. Marami ka makikita rito mga bayawak. Ngayon guys, naku, ayun na naman, nabulol naman ako. Ngayon guys, tingnan mo naman ang kalsada. Malaking improvement yan sa ating mga kababayan na nagkaano ngayon, mga kalakal, dahil na mga dinadala sa mga probinsya. Dito pwede mag shortcut.
guys. Ayan ang ano nito, ang lusot na nito yung Inlex. Inlex na. Ayan, papunta ka na kung papuntang Baguio. Ayan, papunta ka na pating Ilocos. Ayan, pwede ka na dumaan dito. Ayan. Nandito na ako sa may Mikawayan, Bulacan. Guys, ayan. Tara guys, punta ko tayo doon. Kung saan tayo abutin ng ano, ng paa natin. Medyo paahon yan. Kaya tara guys, samahan nyo ako. Mag-ikot-ikot dito sa may Mikawayan, Bulacan. Guys, mukhang hindi na kaya iahon. Pero malapit ako sa tuktok. Pero takot na, no? Yan. Tatas yan. Hiningal ako. Pero kaya guys, kaya. Hindi ako hiningal. Yung pa ako lang may diferensya. Yan, kailangan more practice pa. Yan, guys. Ahonin natin to. Hanggang makaya ko to ngayon. Kaya ko to, kaya. Yun na nga guys, nandito na ako sa may Mikawayan City Hall. Ayan, puntahan natin ang Mikawayan ng ano, Mikawayan City Hall. Ayan, pasyalan natin guys, saka ayan. Medyo na malayo-layo na ako. Ayan, medyo na sa malayong lugar na ako. Ganda na yung lugar dito guys. Ayan. Tayo pumunta doon sa may mismo City Hall. Papakita ko na lang sa inyo guys sa City Hall dito. Ayan, dito na tayo. Ayan. Ayan guys. Yan ang City Hall ng Mikawayan. Diba guys, napakaganda pa, napakalawak pa ng Mikawayan. Ang mga lupain ng Mikawayan, napakaganda pa. Ayan. Okay guys, ha? Wala kung saan tayo aabot dito ng ano, kung saan ako dadalhin ng mga pako. Kaya tara guys, puntahan pa natin yung Inlex. Oy, napalayo na Inlex. Tara, punta tayo ng Inlex. Yung daanan mismo ng mga sasakyan papuntang Baguio to Manila. Tara, let's go!
sa Inlex. Ayan. Yung papuntang Baguio guys, oh. Ayan. Ayan, traffic dito. Ayan, traffic dito guys. Ayan, pagtawid natin dyan, may kawayan din yan doon papunta ng monumento. Kaya, monumento ba? Tama. Basta papunta na yan doon, papuntang monumento. Ayan guys, nandito na ako sa Inlex. Ayan. Gagawin natin, pauwi na naman, pauwi. Ayan. Sa sunod na tayo magsagad. Punta tayong Tarlac. Diba? Yahoo! Yun na nga guys, umalis ako doon sa may toll gate. Ayan, ngayon dumating na ako rito, pauwi na ako. Nandito na ako nakagpahinga sa may bahay pare kasi palusong naman to guys, palusong. Yan, pauwi na ako. Ayun. Ang bali ang tinakbo ko magkalahating oras din magsimula sa may boundary ng sa may toll gate lang, to sa may Mikawayan. Ayan. Ngayon nandito na ako sa may bahay pare, kalahating oras na takbo ko. Ngayon guys, di ko alam kung anong oras ako makarating doon sa amin sa Caloocan. Kaya guys, pero maghanap muna ako makakainan, gutom na, anong oras na, pizza na, 11 na guys. Kaya maghanap muna tayo ng Paris Mami. Ayun, tara, kain muna ako. Tara, let's go. Ayun na guys, oh, palusong na. Ayan na. Yan guys, oh, nasa Sapote Road na ako. Ayan, natuyuan na ako ng laway. Masugan layo pala doon. Ayan, oh, Sapote Road. Ayan, malapit na ako sa bahay guys. Ayan, kaya pinuputol ko na. Hanggang dito na lang. Sa susunod na pagkikita guys, medyo layo-layuan pa natin. Pero kasi lumalakas na rin yung aking mga tuhod. Ibig sabihin pwede na. Ayan, pero dandahan pa rin tayo magbike. Kaya guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Binots TV. Bye bye.